Taurus, hi! Welcome to Mr. Queen PH at ito ang inyong love reading for February 2024. This is a general reading, just take what resonates. Watch your sun, moon, rising, venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin niyo lamang ang reading na to bilang gabay. And also, like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Pa-follow like na rin ang ating Facebook at TikTok lahat yan, Mystic Queen PH. And please check out my Shopee. Available ang mga protection and prosperity items. Bracelets, zodiac sign bracelets, and many more. Link on the description. Okay, Taurus. Let's see ano yung energies for your love life. Ngayong February 2024. So, you may be dealing with a person na lalaki, no? Tapos maputi. O kaya blonde yung kanyang buhok. O pwedeng ano to, a fam. <laughs> Foreigner. O, oh, kayo na. Oo. Short term. May fling-fling. Okay. And union. Oh, Okay. So, uh, for some of you, Taurus, maaring, Ngayong February, you will find yourself with someone na, ano, uh, parang sa una, short term yung relationship ninyo, hindi pa ganun kaseryoso. But eventually, maaring, ano to, mauwi sa serious relationship, partnership, marriage, no? Oo. So, pwedeng, ano to, uh, yun nga, foreigner, pwedeng long distance yung relationship ninyo or someone na ano, medyo ano, maputi <laughs> itong lalaki na to. Now for some of you, you are dealing with uh, a male, a fair male. But ano, uh, maaring ano nga, in, hindi mo inaasahan na sa una hindi ka ganon ka seryoso, and eventually no, mauuwi siya sa ano, long time commitment or long term commitment, may union. So let's see your overall energy for. February. Okay, you have the Temperance card. You also have the Six of Wands. Meron talagang attraction dito. Uh Oo. -oh. Taurus. And, um, I think, ano, itong person na to ay attracted sa'yo physically, no? Sa, also, maaring alam din niya na you might need, this person's uh, support financially, especially kung ikaw ay nagsastruggle lately sa finances mo. And, maaring nga sa social media mo to nakita, nakilala, no? Or pinakilala ng isang kaibigan. And this person, maaring you've been waiting for this person to come sa buhay mo. No? Na dumating sa buhay mo. At ito na, dumating na siya. mm, -mm. So, kung sa ngayon, wala pa, e, eh, mo ng, ano, mag-hunt. <laughs> Maghanap-hanap ng person. Oo. Maaring, ano, isa siyang Sagittarius or Taurus or Libra. Mm -mm. And then, and ano, very, ano to, very attracted sa'yo kasi alam niya na inaalagaan mo ng maigi yung sarili mo. Oo. I think this person has been ano eh, matagal ka na niyang nakikita. Oo. Pwedeng uh, pinagmamasdan ka niya. Pwedeng follower mo to or viewer mo. Ganyan. Kung meron kang uh, social media or someone nakasama mo sa work na nakikita ka na niya. No? Meron, meron na tong interaction even bago siya maka-develop ng feelings towards you. So, let's see your challenge. Ano yung challenge dito sa relationship connection na to? You have the seven of swords. Oh, oh my God. Three of swords. Alam nyo, maaring itong person na to, marami siyang itinatago sa kanyang buhay. <laughs> oh, oh, that's why you have to be very careful with this person. Oh, oh medyo, um, you know, protect yourself then Huwag masyadong maniniwala sa mga sinasabi. Uh, pwede naman talagang totoong, you know, may feelings itong person na sa sa'yo, romantically interested sa'yo, pero meron siyang mga bagay na, alam mo na, hindi niya sinasabi sa'yo. Pwedeng meron siyang sariling issue or problema sa kanyang past relationship. Okay? Merong three of swords dito, eh. Pwedeng dalhin kanya sa isang, ano, ilagay kanya sa isang third party situation. Oo. And the ace of cups, pwede rin medyo mag-ingat, no? Uh, kung ayaw nyo na mabuntis or makabuntis, you have to be careful. Kasi may possibility na ganun ang mangyari. And, alam nyo naman, complicated pag na-involve na ng pregnancy, no? Ng ibang, ng baby pagdating sa relationship. So, nag-iiba yung scenario, nag-iiba yung dynamic ng relationship. May mga, may tendency na Uh, the person, kung sino yung nakabuntis, aalis siya, ayaw siya, kasi ayaw niya ng responsibilities. And, syempre, makaka-apekto yan sa'yo, no? Emotionally, physically, sa lahat ng aspeto. And, ayaw mo naman siguro na, ano, parang maiwan sa ere dito, no? So, you have to be careful with your uh, actions, na kung yes if you will allow this person to get into your eh, to, to get into your life no na, na, na pumasok sa buhay mo um make sure na ready ka sa mga consequences and set boundaries protect yourself okay so let's see yung feelings uh, mo towards this person ano yung feelings ng mga Taurus towards this person the emperor okay Queen of pentacles i'm seeing kasi the energy of someone na ano um nakikita mo siya as very uh, established na sa buhay no yung iba sa inyo you may you might be dealing with uh, a person in authority no pwedeng boss mo to or someone na meron siyang magandang katayuan sa buhay especially financially Kaya siguro nakita rin ng person na to na pwede siyang makatulong sa iyo financially and how about your person ano yung feelings niya towards you six of swords Okay. And then the King of Cups. Um, itong this person has uh, deep feelings naman sa iyo, no? Uh, kaya lang ang nakikita ko lang dito is kapag nagkaroon ng problema, possible na ito ay umiwas sa problema. So ano ba yung best way para umiwas sa problema? Iwanan, 'di ba? Yung situation. So this person might do that. So that's why you have to be careful, Uh, sa feelings mo, protect your heart, protect your energies. But of course, ano eh, may mga bagay talaga na kailangan mangyari para meron tayong matutunang lesson. Love like ours can change the world. Wow! So, pwede talagang ano to. You and me against the world. When I look into your eyes, I see the universe and it activates me. So, this person ay talagang very much interested sa'yo. Mm-mm. Kaya lang maaring meron lang tong may catch, kumbaga. Mm -mm. Don't let fear get in the way of this truth. So, meron katotohanan na kailangang malaman, mabunyag, at nandun na, kumbaga, nasa sa inyo kung tatanggapin nyo yung katotohanan na yan. Kasi yung iba, minsan, ang katotohanan, masakit. Oo. Oo. So, ang dami rito number 1 and 11, no? 11, 11. Grabe. I I feel like this is ano a destined or karmic relationship or connection na kailangan talagang mangyari. Uh, both for you to learn something in this experience. Okay? So that is your reading, Taurus. Thank you so much and bye!